Hi guys! Welcome back to my channel guys. Good morning sa inyong lahat dyan. Saan man sa mundo. So ayan guys, today's video guys ay mag-update lang ako sa inyo sa buhay probinsya ko. Buhay ko dito sa Bicol, dyan sa mga kawaiti ko dyan. Mga friends ko dyan sa Whitey World, yan. Sa mga nakapanood na ng unang vlogs ko guys. So ayan, andito na ako ngayon sa Bicol ulit. Yan. So ngayon guys ay mag-update lang ako sa inyo sa buhay ko dito. I-share ko sa inyo ang additional na pinagkakaabalahan ko dito sa bundok, sa probinsya, bukod sa pagsasari-sari store ko. So ayan guys, keep on watching lang. So yan guys, ito yung sinabi ko sa inyo na additional na pinagkakaabalahan ko guys. So ito guys, ang share ko sa inyo yung aking mga alagang baboy. Ayan. Ayan sila. So nagtayo ako dito guys ng maliit na piggery dito sa amin sa probinsya. So dalawang pa lang ito guys. Yan. Parang dalawang kwarto ba. So ayan guys, ito yung dalawang alaga ko, yung isyo, yan. Ito yung baboy ko guys, ito yung purong dirasa, yan. Ito half native na ito guys, itong isang white ko guys. Yan, half na. Yung papa, yung tatay nitong baboy ko na to, hindi na kasi siya guys biik kasi malalaki na siya. Yan, yung tatay niyan ay half na dirasa. Hindi ko alam guys yung kung ano yung dirasa ba yun, tamang words. Ito puro kasi ito, purong dirasa. Yan. Tapos itong malaki ko, itong malaking baboy ko ay nasa almost 60 kilos na siya. Yan. Pero parang ang liit niya sa video. Nakahiga siya guys. Ayan, ang malaki na siya. Ayan. Bagong linis ko lang kasi sila. Tsaka yan, bagong pakain. Ayan, kaya namamahinga siya. Hello buddy. Ang pangalan niya ay si Buddy. Ayan. Hi buddy. So ayan, hindi niya na inom masyado yung tubig niya. So ayan. Bagong linis ko lang yung kanilang kulungan. Ayan. Pasintabi na lang sa mga kumakain. Pero malinis naman yan guys. Ayan. Ayan. Hi buddy. Natutulog si buddy ko. Ayan. Tapos, itong isang alaga ako guys. Ayan. Si Tom. Ayan si Tom. Tapos, ito naman si George. Si Tom ay nasa line of 3. Mga 30 kilo plus na yan. Tsaka ito si George, nasa 30 kilos na din siya. Si Tom, mga nasa 30 plus kilos na siya. Yan. Ayan guys, ang aking mga alaga. Mga bagong ligo sila at bagong linis. Hello Tom. Hello buddy. Ayan sila guys. Ay si George pala ito. So ito guys ang pinagawa akong kulungan. Ayan. Parang sobrang liwanag. Ayan. Patayin ko lang siya. Pinagawa ako 2 kwarto. Tsaka ayan. Yung bubong niya guys ay mapresko kasi anahaw siya. Ayan. Bagong gawa ng papa ko. Yung papa ko yung nito. Yung papa ko yung naglagay ng bubong ko. Yan. Siya ang gumawa nito. Ang bubong ng aking mga alaga. So ayan guys. Parang bahay talaga siya guys. Ayan. Yan. 2 kwarto. Yan. Ayan. Ang ganda ng pagkabubong ng tatay ko guys. Kasi yung tatay ko sanay siya gumawa ng bubong na ganyan. Yung parang abaniko. Ayan. Hindi pa natatanggal yung mga kahoy na ginamit ng tatay kong tungtungan. So ayan. Pinapostehan ko na siya ng talagang semento guys. Para matibay naman talaga siya. Hello Tom. Hello. Tsaka si George. Ayan sila. Magkasama sila dito sa isang kwarto. Tsaka yung manok ng tatay ko. Ang laki niya. Rooster. Rooster ba tawag dito? Hindi ko lang alam guys. Yan. Tsaka yan yung mga ginagamit kong pinang-iigib pag naglilinis ako. Tsaka dito yung lalagyan nila ng pagkain. Ayan. Hello buddy. Namamahinga si buddy. Ayan. Nasa 60 kilos na siya guys. Tsaka gagawin ko siya. Siya guys. Yung paaanakin ko siya. Gagawin ko siyang inahin. Yan. Tsaka ito si Tom yung gagawin kong inahin. Panglalaki yung pangalan niya guys. Tom. Yan, panglalaki yung pangalan niya. Si George lalaki ito. Yan.
Palalakihin ko lang muna yan si Tom, ay si George. Yan. Ito si Tom, na panglalaki ang pangalan, ay gagawin ko siyang inahin. Paanakin ko siya. So, bali 3 lang muna ang alaga ko, guys. Ayan. Tsaka dito ako, guys, pag naglilinis ako, ayan, malapit lang kami sa sapa. So, doon ako kumukuha ng tubig, guys. Hindi naman to, guys, nawawala ng tubig na panglinis. Ayan, oh. Maliit lang yung sapa namin, pero ang linaw ng tubig niya, ayun, oh. Flowing talaga yung tubig niya, dire-diretso lang siya. Ayan, guys, yung sapa namin, ayan, oh. May mga, ayun, oh. Dire-diretso lang yung tubig niya. Maliit lang, pero ang linaw naman ang tubig niya. Yung minalaglag na, dahon ng niyog. So, ayan, guys, yun, green na green yung namin. Yung paligid namin dito. Yan. Kaya hindi ako, guys, nahihirapan maglinis kasi ayan lang yung kinukuhanan ko ng tubig. Sinasando ko lang ng timba. Ayan, oh, ilang hakbang lang, ayan, oh. Dito na sa piggery ko, small piggery ko. Yan. Ito, guys, tas ayun yung paligid. Ayan, may mga anahaw pa kaming sumobrang anahaw. Yan, nakadapa, binibilad namin para matuyo. Tsaka ito yung isang baboy ng kapatid ko, guys. Yan, nakatali lang siya. Yan, malapit na siyang manganak, ilang araw na lang, buntis siya. Ito purong native siya, guys. Ayan, oh, may batik-batik yung kulay niya. Yan, malapit na siyang manganak. First time niyang manganganak. Ayan. So yan, guys, hindi kami masyadong nahihirapan kasi mag-alaga ng baboy kasi malapit kami sa tubig. Ayan lang. Yan lang yung dinadaluyan ng tubig. May maliit kaming sapa. Ayan, malinaw yung tubig niya. Ayan, punta natin, guys, yung sapa. I-share ko sa inyo yung aming sapa. Ayan, may mga murang niyog na nalaglag. Ayan. Ito, guys. So yan, ang linaw naman ang tubig niya. Malinaw ang tubig. Ayan, dire-diretso yung daloy niya, guys, yung flowing niya. Tsaka hindi nawawala ang tubig dito, guys, kahit na tag-araw. Yan, humihina lang, pero katulad nito medyo mahina siya, pero pag tag-ulan to, guys, ay malakas talaga ang tubig dito, mabilis ang agos. Pero ngayon mahina lang siya, pero malinaw naman siya, kaya diyan ako kumukuha ng tubig na panglinis sa mga alaga kong baboy. Ayan, balik na tayo, guys. So, ayan lang. Galing dito sa sapa, guys. Ayan lang yung piggery ko, kaya hindi masyadong mahirap. Ayan. Hello, buddy. Ang laki na ni buddy. Namamahinga siya. Ayan. Tsaka si Tom at si George doon sa kabila. Ayan. Ang ganda nung ginawang bubong ng tatay ko. Mapresko talaga tong anahaw, guys. Ipang bubong. Ayan. Ayan. Bagong-bagong gawa lang ng tatay ko yan. Ayan. Naglagay yung tatay ko ng karton dun, guys. Oh, kasi may nangingitlog na manok doon sa taas. Kaya nilagyan ng tatay ko ng karton. Ayan. Diyan din nagbahay yung manok namin. So, ayan, mga manok ng tatay ko. Manok namin. Pwedeng katayin, pwedeng ibenta. Ayan. Ito lang, guys, ang share ko sa inyo, guys. Yung additional na pinagkakaabalahan ko dito. Kasi medyo maganda ang sinubukan ko lang dito, guys, na magbaboy na baka sakaling maganda rin pagkakitaan. Ayan, pag nakapagpaanak na ako, yan, paaanakin ko yan si Buddy. Yan. Gagawin kong inahin si Buddy. Ayan, dito ako, guys, tumatambay pagka nagpapakain ako sa kanila. Ngayon, yan, kakakain lang nila. Kakatapos lang nilang kumain. Ayan, natulog na siya dun sa kainan nila. Doon na siya naglangoy-langoy. Ayan. So, yan lang, guys. Ito lang yung ko sa inyo, guys. Yung share ko sa inyo for today. Yung pinagkakaabalahan ko. Additional na pinagkakaabalahan ko dito sa Bicol. Bukod sa pagsasari-sari store ko, guys. So, nagtayo ako ng maliit na piggery. So, nag-start ako, guys, na baka sakali magandang pagkakitaan din. Kasi, ang laki ng demand ng baboy dito sa amin, guys. Malaki ang presyohan.
So, bali, ano, kahit biik pa lang siya, ang mahal na niya. Kasi yung mga biik dito sa amin, guys, lalo na yung, ano, derasa. Derasa ba yung tawag nun, guys, sa Tagalog? Yung, ano, yung may lahi. Parang ganun. Hindi ko alam, guys, yung derasa tsaka yung native. Kasi, yung bili ko ng, ano, ng mga baboy ko, yung isa, yung derasa is 5,000. Yung isa naman, yung dalawa pala, itong malaki ko, yung isang malaki ko, yan si Buddy, ay bili ko nung biik pa siya ay 5,000. Yung isa din, 5,000 din yung isa. Kasi nung nabili, yung isa si George, nung ano, nung maliit ko kasi siyang nabili, binigay ng 3,700 lang. So, ngayon ang lalaki na nila, kahit papano, nakakatuwang pagmasdan. So, sinubukan ko lang, guys, libangan na din. Yan, kaya dagdag pagkakaabalahan at baka soon ay pwede siyang maging business, kaya inumpisahan ko na rin, guys. So ayan lang, guys, ang ano sa mga ano diyan, halimbawa sa mga ano, sa mga nagsasari-sari store diyan, na sa mga probinsya din na pwede kayong mag-additional na pagkakakitaan. Yan, pwede nyo rin i-try mag-additional kayo ng pagbababoy kung may space talaga kayo na maganda. Dito kasi sa amin, guys, kaya naisipan kong umpisahan tong pagbababoy kasi malaki yung space. Malaki yung space sa amin dito sa probinsya namin, tsaka sa gilid lang siya ng sapa. Hindi mahirap hindi mahirap kumuha ng tubig na panglinis. May source talaga ng tubig na panglinis na hindi na kailangan bilhin yung tubig. So, ayun lang, guys. Ito lang ang share ko sa inyo for today, guys. Masyado nang mahaba tong video ko na to, guys. Sana mapagtiyagaan nyo, guys. So, tips ko lang din sa mga gustong mag-start. Mukhang maganda naman ang kalalabasan. Yan. So, sa mga kasari-sari store ko din dyan, happy selling po sa inyong lahat. Yan. Ay, nalaglag yung cellphone ko. Nalaglag yung isang cellphone ko, guys. Yan. So, yan lang, guys. Keep safe na lang ang lahat. And God bless us all. Salamat lagi, guys. Bye-bye. Yeah.